Hi guys! So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga halaman na sinimulan kong bilhin or alagaan noong pandemic. So mag-uumpisa ako sa mga maliliit na halaman na meron ako or yung mga succulents. Disclaimer din, hindi ako expert sa halaman. Tapos yung mga pangalan nila, sinesearch ko lang din sa Google. So kung meron man akong maling sabihin, i-comment nyo lang para malaman ko or maitama ko yung pangalan ng mga halaman. Start tayo dito sa Black Prince. Meron akong tatlong Black Prince pero hindi ko alam kung bakit magkakaiba yung itsura nila. Ito sila. Ito, kung mapapansin nyo, ano siya, green. Black color siya pero nasa gilid lang. Siguro ang explanation nito, hindi siya masyadong naaarawan. Ito ko na siya nabili, dalawa na yung ulo niya. Hindi ko alam kung kailangan ko na ba silang paghiwalayin. Kasi hindi siya lumalaki. Ever since na binili ko siya last year, ito pa rin yung itsura niya. Hindi siya nag-i-improve. Hindi siya nag-grow. Ito naman yung isa ko pang Black Prince. Malaki to nung nabili ko. Hanggang sa isang araw, tabing siya ng pusa. Kaya lalong umunti yung dahon niya. Ngayon naman, nalipat ko na siya sa mas safe na lugar. Mukha siyang kawawa, di ba? Dati ganyan siya kalaki. Kaya malaki tong pot niya. Malaki talaga siya dati. Ito naman yung pangatlong Black Prince na meron ako. Ayan siya. Favorite ko siya dun sa tatlo kasi siya yung mukhang matabat. Noong dun ko siya inaalagaan sa loob ng bahay. Para siyang mamamatay pa. Ang payat-payat niya. Pero simula nung nilabas ko siya at nadiligan siya ni nanay. Tubig na may betsin. Mas tumaba siya. Ayan, tingnan nyo. Compare nyo. Ito, dalawa siya pero ang payat-payat. Sa personal, mas maganda siya tsaka mas mataba siya tingnan. Ang ginagawa ko, every other day lang ako nagdidilig. Pag maulan naman, hindi ako nagdidilig. Ito kasi sa succulent, spray-spray lang siya. Low maintenance siya pero kailangan mo talaga siyang ilipat sa ibang lupa. Bumili ako ng pamis. Ganito, bato-bato. Tapos may mix din siya ng vermicast. Kung gusto niyo na talagang malaman yun ngayon, marami namang ibang video dito sa YouTube na nagpapakita kung paano yung tamang pagtimpla ng lupa para sa succulents, yung ginagamit na lupa. Kasi hindi siya yung loam soil lang. Meron siyang vermicast, tas meron din siyang pamis. Ako, hindi ko rin naman alam na ganun dapat. Nanonood lang din ako sa YouTube. Pinapanood ko si Ken Ken. I'm sure naman kilala nyo yun kung succulent lovers kayo. Kasi isa siya sa mga kauna-unahang nag-vlog tungkol sa succulent. So, check nyo na lang yung vlog niya. Yung pangalawa naman na succulent na ipapakita ko sa inyo is itong Kalanchoe Laxiflora. Hindi siya ganito kalaki nung nabili ko to. Ganto lang siya. Tsaka hindi rin ganto kadami yung babies niya. Ayan, tingnan nyo. Ang dami na niyang anak. Ang weird nga yung mga anak niya dito talaga sa baba, nagsisisulputan. Pinaplano ko nang i-propagate yung nasa upper part. Pero wala pa ako kasing nabiling extra na paso. Pero tingin ko kailangan ko na siyang i-propagate kasi ayan o, tingnan nyo, parang malungkot ng kulay na. Siguro mga hanggang dito yung aalisin ko para mag-survive yung mga babies niya sa ilalim. Ito naman yung pangatlo. Ang tawag dito is rose cabbage. Sabi nila sa lahat ng succulent, ito yung pinakamadaling alagaan, tsaka mas nagtatrive dito sa weather ng Pilipinas. Pero kahit ganun siya kadali alagaan, medyo nahirapan din ako nung unang dumating siya sa akin kasi marami ring nalagas na dahon sa kanya bago siya naging ganito kataba. Lapitin siya ng spider mites. Ngayon nga meron akong mga nakikitang bahay ng spider mites sa ilalim. So, lilinisin ko na lang yun mamaya gamit yung cotton buds na merong tubig tsaka alcohol. Madali lang naman yung tanggalin kasi para lang siyang agiw. May mga anak na rin pala tong sumusulpod sa likod. Ewan ko kung kita siya dito sa camera. Ayun o, puting yung green dun sa pinakailalim. Kaya baka ugutan ko na din to. Ito namang pangatlo, mas kilala siya sa tawag na Mother of Millions. Ito naman, hindi ko to binili. Para lang tong damo dito sa bahay. Kung sansang paso lang siya sumusulpot. Nakukita na ako sa kanya kasi meron siyang mga parang bulaklak dito sa pinakaibabaw. Sabi sa Google, yung mga yan, nagiging seeds niya. Kapag hinangin yan sa ibang paso, tutubo din yung Mother of Millions plant. Yung panglimang plant na isi-share ko is jelly beans. Ito, tingnan nyo, meron siyang pink or purple dun sa dulo niya. Ang ganda-ganda niyang tingnan. Yung pangalawang jelly bean itong binili. Kasi nung una talagang namamatay siya. Super sensitive pa naman nito. Konting galaw mo lang kahit gaano pa siya ka-establish. Malalagas at malalagas or mahuhulog itong mga dahon niya ngayon. Ito nga kinuha ko lang siya kanina dun sa lalagyan niya. Meron agad natanggal. Marami na rin siyang babies dyan sa ilalim. Tingin ko nakakatulong talaga yung tubig na may betsin. Ang napansin ko lang, pag yung pomis, nadiligan mo ng tubig na may betsin, nagiging siya, ganyan brown. Pero wala namang problema doon. Ang ganda nga niya, yung taba-taba na niya. So, ang next naman natin is itong Topsy Curvy, Echeveria Runyonii. Kaya ang gulo-gulo ng shape niya kasi dalawang ulo din ito. Tapos ang daming babies na gustong lumabas sa ilalim kahit ganto pa siya kaliit. Pang-pitong succulent na isi-share sa inyo. Ang pangalan niya is Echeveria pulidonis. Nakakatuwa din to. Kasabay na binili ko dito is yung Topsy Curvy. Kaya magkasing laki sila. Hoya Kerii. Mas kilala tong plant na to as Hoya Heart dito sa Pilipinas. Ito hindi ko to binili, niregalo sa akin to ni nanay last year. Sobrang low maintenance din nito. Hindi ko siya nilipat ng paso. Ang cute niya kasi, very minimalist yung dating. Heart shape siya. Opa. Ang pang-sham ko naman na halaman na isi-share sa inyo is sita ko na lang. Hindi ko alam kung anong klaseng succulent to. Ayan yung itsura niya. Ang cute-cute niya. Diba ang taba? Tapos yung parina niya sa taas, parang pinkish. Yung pang-sampu namang plant is itong Forever Rich. Ito hindi siya succulent. Maraming tawag ang ginagamit sa kanya. Dito sa Pilipinas, mas kilala siya as Forever Rich plant. Pero sa ibang bansa, kilala din siya as Ledebouria Silver Squill, tapos Res Nova. Tingin ko kaya to tinawag na Forever Rich dito sa atin. Kasi sobrang bilis din niya dumami. Dati, dalawa lang yung punong nandito. Pero tingnan nyo naman ngayon, ang dami-dami na niya. Dito nga sa likod, nagbawas pa ako ng dalawang puno kasi nagbigay ako nung birthday ko kay mama, nag-uwi ako sa Tandang Sora. Pagbalik ko, meron na ulit mga tumutubong maliliit na baby. Pang 11 na halaman. Wait, inom lang ako. Dalawang dwarf na. So, ang difference lang is maliit siya. Cute. Andumi ng pot. Move naman tayo dun sa mga plants na medyo malaki. Kaya hindi ko na sila mahahawakan. Bibidyohan ko na lang sila mamaya. So, yung pang-11 na plant is snake plant. Yung snake plant na meron ako is yung merong yellow na pattern dun sa gilid ng dahon. Nalulusaw yung dahon niya kapag nasobrahan ng dilig. Ito, nakalimutan ko na dalawang beses ko na pala siyang nadiligan. Kaya ayan, meron siyang dalawang malalantang dahon. Pero tingnan nyo, meron ding dalawang dahon na pasulpot. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa parang pesting kumakapit sa dahon niya. Pero meron na to dati pa. Naalis-alis ko na lang din siya. Pero bumabalik siya. I-research ko na lang muna bago ko i-share sa inyo. Part din siya ng Hoya pero hindi ko alam kung ano yung exact variation niya. Dito sa Pilipinas, mas kilala siya as Millionaire's Plant. Marami na rin siyang dahon na pausbong. At katulad nito. Ayan. Ito, merong bagong sulpot na sanga. Hindi siya dinidiligan araw-araw. Nilagay siya dito sa paso na walang drainage hole. Ito namang pang 13 plant na papakita ko is Callisia Fragrans or mas kilala sa tawag na basket plant dito sa Pilipinas. Dito kasi sa atin, hindi siya rare plant pero ewan ko lang sa ibang bansa. 14th plant na isi-share ko is itong Boston fern. Nung pinasok ko to dun sa bahay, sobrang kapal niya talaga, para siyang naging afro. Tapos siguro after 15 days, medyo nag-yellowish na yung dahon niya, kaya nilabas ko na siya. Siguro mga after 2 weeks, tumubo na ulit yung mga bagong babies niya. So yan, hihintayin ko na lang siya ulit lumago, itong mga bagong tubong dahon. Ang pang 15th plant naman is itong Dracaena Surculosa, also known as gold dust. Kaya siguro gold dust kasi kung titingnan nyo yung dahon niya, merong yellowish na dots. Akala ko nga dati itong plant na to is part ng bamboo, part ng mga Chinese bamboo or Japanese bamboo. Kasi tingnan nyo yung branches niya, para talaga siyang bamboo tingnan. Lalo na itong mga bagong usbong. Nagbubulaklak din tong halaman na to. Tapos ang ganda ng bulaklak niya. Ito, papakita ko. Bulaklak na to sa akin eh. Parang crystal, parang shape ng snowflakes, ganun yung dating. Itong mga plants na to, ulitin ko lang, di siya araw-araw pwede sa loob ng bahay. Kahit gawin nyo silang indoor plants, kailangan pa rin silang maarawan, mahanginan sa labas. Hindi sila pwedeng forever nasa loob lang ng bahay, kundi mamamatay sila, mawawala yung mga kulay nila. Ang mabibigay ko lang sigurong tip, huwag kayong masyadong obsessed magdilig. Lalo sa mga succulent, hindi sila dinidiligan araw-araw, lalo't hindi pa sila established. So, yun lang guys, i-end ko na yung video dito. Sana makapag-vlog ako ulit next time ng tungkol sa mga halaman. Don't forget to subscribe, like, share, and leave your comment. Thank you guys. Bye-bye.